Oh. Tingin ka dito. Oh. Ito yung tinatawag nilang Pintal Falls dito sa San Felipe, San Nicolas, Pangasinan. Naglakad kami ng more than 1 hour dito sa creek. At napakahirap. Oh, yan, lapit ka. Ito, ganito kataas ang waterfalls dito. Yan yung mamang sumama sa amin. Punatan ko muna. Oh, nagpa-moist na. Oh, mga ano to, 70 meters ang taas. Itong tubig na to papuntang Agpay din sa Sabangan Rivers ng San Nicolas. Oh. Malapit na ako sa waterfall. Ang hirap-hirap ng daan, ano? Alvin! Oh, tingin! Oh, i-video mo rin ako, mahal. Oh, ganyan na, huwag mo tapalan yan. Yan. Hindi ka nakasod. Yan, mahal, ano masasabi mo? Grabe! Ito, parang wonderland eh. Grabe, oh! Ang taas! Ano masasabi mo? Sulit! Ano masasabi mo? Napakaganda, pero napakahirap ng daanan. Grabe. Ipakita mo Hala, nagmumon. Tignan mo naman, dahil. Yan, ang dinaanan namin. Umuulan pa, sabi. September 5 ngayon. Grabe, nagmumon. Bumabagyo pa, pupunta kami rito. Ganda, sabi, oh. Woo, nagmumon yung camera ko. Wow. Grabe! Ang lamig-lamig! Mahal, yung bag mo! Mahal! Grabe! Sige. Hawakan mo na, nagbibideo ako.
Ang taas. Grabe. Pare lang dyan. O yan. Anong masasabi mo dito sa pinuntan natin? Ha? Ano? Sandali. Linisin to. O yan. Taas. Ala. Oy, yung bag natin!